2 plus 2. 2 plus 2. Kadali lang yan. 5. Hindi. 2 plus 2 dong. 5 yan, oy. Hindi. 3 yan. Paano maging 3 yan? Ano? Brad, may tanong ako sa'yo. Yung tanong mo, yung madali lang. O, sinong nauna sa mundo? Si Adan o si Iba? Sinong nauna sa mundo? Oh. Di ba? Hmm. Sila man yung dalawa nauna. Hindi. Sila na yung dalawa sa mauna. Eh, magganyan man yan. Hindi. Matujak yan dong, oy. Matujak yan. Jib-jib man na. Hindi talaga. Ang sabi ko, Hindi. sinong nauna? Yun nga, kung si Adan ang nauna, di magganyan lang yun. Dapat silang mauna man dalawa kay magganyan. Ito na lang. Aray ko. Ito nyo lang. Huwag kang bubuka, kabubuhan, buang lang. Ito lang sa math. Mat, o ano? 2 plus 2. 2 plus 2. Kadali lang yan. 5. Hindi. 2 plus 2 dong. 5 yan, oy. Hindi. 3 yan. Paano maging 3 yan? 5. 2 plus 2. Oh, ang 2 plus ng 2. 5 yan. Hindi. 3 yan. Hindi nga yan, pre. Tigas ng ulo mo. Sabi nga ang 5. Grade 2 ako dong. Makinig ka sa akin dong. Anong mo, kabubuhan? Ito na lang. Ano na naman, ah? Ano ang English ng manok? Anong English manok? Oh. Oh, chicken. Yung anak ng manok. Ha? Yung anak ng manok. Yung anak ng manok. Oh. Chikiting. Hindi. Hindi na naman. Oh, hindi na naman. Ginawa mo nga. Pusa yan eh. Makinig ka dong. Oh. Chicken nga yung malaki. Oh. O maliit na, chikiting yan. Hindi nga, di malas buang. Ginawa mo niyang pusa eh. Matuka, kita kang Ay. buhaya ka. Chicken, di ba? Chicken. Oo. Kapag maliit tong chikiting mo yan. Hindi. Ginawa mo. Ginawa mo niyang pusa eh. High blood na ako ni mo. Isti ka. Chikiting. Ito na lang. Kung bibigyan ka ng superpower na makalipad. Sige, gusto ko yan. Kaso gabi lang. Wak-wak yan. Wak-wak na ang lipad. Ibigyan ka nga ng superpower eh. Sa'yo na yan dong. Bakit? Wak-wak man yan. Ito na lang. Sige. May 2 taong nagbasketball. Oh. Isang Pinoy, isang Amerikano. Oh, tapos. Ipalagay natin, kunwari, ikaw yung Pinoy. Oh. Tapos ako yung Amerikano. Kano? Naos yata yung bitiyan. Sige na lang. Hindi. Kunwari naman yun eh. Sige nga. Tapos, pag suot ko ng bula, hindi na suot. Siyempre, Amerikano ko eh. Sabi ko, oh no. Uno. Bakit ka mag-uno nga hindi nga nasok? Kaya nga, Amerikano eh. English yun. Oh no. Hindi man yan English yung uno kay Bisaya man yan. Tapos hindi nga, di ba hindi na shoot ang bulan? Oh, hindi nga. O ba't mag-uno ka? Kaya nga, Zero yun. Kaya nga sinabi ko, oh no, hindi na suot. Hindi nga yan dong. Oy, hindi nga ka mag-uno kaya hindi nga na-shoot. Kabobo mo mag-basketball dong. Kahit hindi mag-shoot, Ay, mag-ganyan ka. Amerikano nga eh. Uno ha. Uno sa mong mata nga hindi nga na-shoot. Uno. Kaya nga, Amerikano eh. Kahit mga Amerikano, sino ka yan, hindi ka talaga mag-uno kaya hindi na-shoot.